Hello mga ka-explorer. Teka lang. Pasensya na, for sure. Sabay-sabay na naman tayo maglalaway. Ang asim. Dito pa lang, naglalaway na ako. Oo, marami na namang mga bunga yung sampalok sa bundok. Kaya nanguha tayo, nanghingi tayo at ibababad uli sa suka. Ganito. Yan. Ang mga walang jowa dyan, kahit ito man lang yung magpapakilig sa atin. Damay na to. Eto na mga ka-explorer, after 2 days na nakababad sa sukang Iloko, tapos may konting asukal, eto na siya. Eto na.